You ready? Ano ba ang highest film gross film of all time? Adjusted for inflation, 1 billion pesos, 160 million pesos in 1983 money, 85 money. Tapos 1 billion pesos, 0.7 billion pesos in 2021 money. Si Kuya Germs. Siya dapat ang king of Philippine movies, hindi PJ. Sino mas mayaman? Ah. You ready? Dapat si ano dapat? Dapat hindi dapat si PJ king of film, ano, king of movies. Ang galing nga, alam mo sa payaso? Clown siya sa payaso? Kinisinakal lang yung mga kalaban na napatay nila, tinali niya, restrain niya na sa kanang. Na napatay na walang dugo. Walang baret, sinakal lang yung kalaban niya. Ang ganda ng payaso, narimbang ko sa cinema one. Ay, guys, good time. Dapat si PJ mo. Tapos, oh, tama. Tapos, man mo rin yung dapat king, king of Philippine movies, eh. Yung dati kay Marcos, Nutri-Clean. Kasi sinasabi ng mga DDS, masarap daw. Hindi na ganyan, mas masarap ang Angkor eh. Mas masarap ang Angkor. Okay, okay lang dyan. Ready? Alam mo, sinasabi nga talaga, masarap ang Angkor, tama sa darap. Walang tatalo sa alas, kaya naman niwala dyan. Mas masarap ang Angkor. Ah, sarap. Okay, correct mo ako. Totoo ba yung nabasa ko na ang highest estimate ng mga Marcos cronies, may good and bad, 200 plus. Lahat ng mga Marcos cronies, 200 plus sila lahat. Hindi, 200 plus people. Wow. Tama ba ako hindi? Marami pa tao nyo? Hindi, ano? Tao ba? Hindi, yung cronies ni Marcos. Pero alam mo ba may mga crony siya na literal mas mayaman pa kay Marcos kahit sa buong nakaw nila. Sobrang rami. Meron pa nga iba secret millionaires eh. No, I'm serious. Tapos ito, there was, ito kilala mo to ha. Wala nga ba ng ginto na yun eh. Bilo na lang yun eh. Ano? Wala nga ba ng ginto. Ito, pinakalita. Samsung pen ko ginto. Totoo to. Almost 40 years. Okay, dyan. Para may YouTubers. Siguro napatay na yung tatay niya. Ewan ko, namatay na ba? O siya na lang yata yung nagmumana. Pero sa Medical City, mayroong pasyente doon, nakatago. Almost 40 years nakatago. Yun pala, secret trillionaire siya. Buwang eh. Pero siya lang naghahawak ng buong mana, lahat ng mga ng family na yun. Anyway, itong woman na ito, si ang pangalan niya sa Ma'am Beth in si 10,000 sa kanya, Miss Elizabeth. Ma'am Elizabeth eh. Okay. Ma'am Beth, Ma'am Beth dahil Elizabeth siya, Ma'am Beth. Beth kaya rin ang ni Sim? Makapatanda. Si Huko yung apelido. Up to this day, yung bahay na sinunog niya, na ang daming collection ng tatay niya. May pag-umabayto si Jason ba? Literal. Mami. Pinakamalaki sa Forbes Park hanggang ngayon. Pero yun nga, nasunod na yun. Wala na yun. Siguro empty lot na yun. Alam mo ka na kalaki lot. Mabayit niya mga journey, ma'am. 2.5 hectares. Ang second biggest lot sa Forbes. Pero talaga na kuri yan. Hindi mabibigyan niya sa lot. Kay Robby Antonio. Kilala mo yung sa Antonio, di ba? Yung Century Properties. Sa kanya yung second biggest. Pero biggest up to now. Now. Pero yung biggest to this day na ever sa Forbes Park was a 2.5 hectare lot. Oh. Maganda siya. Tapos parang siya 8 floors?
8 floors. Tapos ang daming collection ng tatay niya doon. Na yung collection ng tatay niya, madami, ano sabi daw, in-search mo sa Wikipedia, di ba may sabi, may magnet, mother, may mga hindi pa nga, ano, alam na sobrang, to this point na, kunyari, isang collection lang, mas valuable pa sa ano sa Mona Lisa painting. Mona Lisa painting $800 million. Kung ano kung may magbibili, pero at that time ngayon bawal na bilhin. Pero there was a point na pwede 'yun bilhin. 'Yun may literal may secret, ang daming secret collection. Hindi matagal na rin buwang yung babae sa market dahil beauty tigers siya before. Magkaisa ako ng mukha. Ano, alam ko ba yung mga person ba? Kaya nga Elizabeth eh. Ano, beauty tigers siya before? Tapos, buti pa panahon niya ni Marcos, alam ba ginagawa niya sa mas magandang babae sa kanya? Literal, talaga, halata ng buwang niya ng magagawin niya. Utosan niya patayin. Oh, seryoso. This place is the master of gusto. The master of gusto. It's a secret ring that his heart is pressed. Anong pangalan daw, boss? Tapos ako pa din ang kuwento. Sa tuwing ito, wala na po si Timor and